Opo. Oh. Balik ka na naman. Ha? Hello po. Reviewers, hello. Kuya Jordan, hello. Kuya Noel, Imbong. Alright, Karing Jason. Ba't hindi na kayo pumupunta sa pabahay project ni Kuya Noli? Pati si Pulas at si Vince. Ano po Kuya? Kasi nag-asikasi po dito sa bahay tapos nagtitinda. Tapos na-plan kasi si Mrs. kaya di ako pumupunta doon. Tapos ano sinabi ko naman na yun dati pa na yun nga yung mabibisi kami dito sa tindahan kasi nag-iipon din ako ng ano para sa pag-Maynila na naman namin sa ano 29. Dati ko na sinabi po na ano hindi muna ako makakabalik doon. Alam po ng lahat at alam din nila Kuya Noli kung ano yung dahilan ko. Barley Punsalan, hello Karing Jason. Good evening. Hello po, good evening po sa inyo lahat. Okay, God bless. Opo. Tapos laging puyat kami dito sa tindahan, nagtitinda. Pagkatapos ng fiesta at pagka ng check up, babalik pa ako doon. Kuya Billy, hello. Kuya Fidel Reyes, Karing Jason, kailan pista sa inyo? Sa 27 po yung pista dito, kaya malapit na. Kuya Billy, Karing Jason, good PM po. Gandang gabi po sa inyo lahat. Bali, di muna ako makakatulong sa pabahay project. Unahin ko muna dito sa amin, yung sa akin muna. Kasi, yun nga, di pwedeng buhat-buhat si Mrs. Di pwedeng makagala. Buti nga, nandito sila mama at tumutulong sa akin dito sa bahay. So sabi na ano, makakatulong nga tayo sa iba. Tapos yung sarili nating pamilya mapabayaan natin. Sa akin mas priority ko yung pamilya. Yan lang po yung paliwanag ko doon. Nga busy. Salamat po sa mga nanonood sa mga upload ko kahit yung vlog ko dito lang sa bahay. Kahit pa paano nakakausap yung ano yung revenue, kahit pa paano may pumapasok. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo. Babalik din po ako. Okay na, babalik din po ako.
Pero kilo, kaya yun, grabe po yan talaga namin. May ano pa, mayroon pa sila meses patay. Yung kapatid ni Bianan na lalaki, namatay. Diyan lang sa likod namin. Doon, mamaya, kakarating ko lang ngayon na Anamil eh. Mamaya pupunta ako doon kasi tutulong. Tulad kagabi, tumulong ako doon na nagluto ng ulam. Ngayon di ako nakatulong ngayon, kaya mamaya pupunta ako doon. Baka magdamag kami doon na magbabantay, may patay. Bali pangalawang gabi na ngayon nung patay. Magpipista pa naman. Napisi lagi, busy. Wala yung aming gusto ko. Doon nakakalabas lang Kuya Rocky. Grabe nga ako buko. Viewers, hello.
Hit viewers, hello po. Kumain ka na kayo, sabi ni Kuya Jordan. Kaya rin ni parin Jason, shoutout po kaya rin. Shoutout po sa inyong lahat. Yan. Busy pa. At mag-check pa kami mamaya. Kulang pa nga itong paninda na to. Kulang pa yung mga alak. Kasi yung kinukuhanan ko na mga natindahan, kulang pa yung patiliver nila. Ano lang to? Kapital Laway. Inangkat ko kanina. Abangan nyo na lang sa sa vlog ko. May vlog naman ako. Kaninang tanghali tapos gabi. Kakakarating ko lang. Ngayong araw yung nakuha ko sa kanila, nagkakalaga sa ng ano yun eh, 16 saka 10. Kaninang hapon 10,000 tapos ngayong gabi 16,000. Tapos may dati na ako kasi sa kanilang 24 nung bago kami umalis. May 24 na akong inangkat nung nakaraan. Ngayon dyan naman mga lista. Pero maganda yung kita nito. Maganda yung kitaan nito. Kasi taon-taon ganyan, umaangkot ako sa kanila ng nagkakalaga ng 50. Tapos nagkakatubo kami niyan ni Mrs. ng 30. Sa loob lang yun ng isang buwan. Tapos tsagaan lang talaga, buyat. Kailangan talagang magtyaga. Kasi kung upo ka lang, wala naman. Hello Ate Catherine. Kailangan pagpaguran, mas maganda yun. Kasi marami pa kaming balik-balik pang Manila. 27 yung fiesta, 28 may okasyon pa, may sayawan pa yun dito. Yung sayawan ng mga matanda, 29 sakay kami pumunta PGH. Hello Ate Catherine, sabi ni Kuya Rini. Shoutout sa inyo lahat, silent viewers, hello. Shoutout sa silent viewers natin dyan. Kaya yun nga, humingi ako ng pasensya na di nakakatulong sa Pabay Project. Gawa nga ng busy, nag-asikaso din sa bahay kay Mrs. Saka may bisita kasi kami darating din dito, kaya nag-asikaso kami dito. Laging puyat. Hindi ko na kayang magtrabaho muna. Pero babalik pa naman ako doon. Paano kayo nakaalis sa car? Breakdown na pahandal mo rin. Ano yun Kuya Albert? Kuya Alberto? Kumuha ko ng mekaniko. Tapos yung sabi ng mekaniko, cylinder head. Sabi. Tapos yung dalawang spark plug, patay na yung dalawang spark plug. Papalitan daw. Kasi nagbabasa yung spark plug eh. Kaya kumbaga ginawan niya lang ng paraan, pinagbaliktad yung mga spark plug. Kaso pag nagsilinyador ako, inabakan ko yung accelerator niya, walang lakas. Kaya pinagapang ko. Nakauwi kami dito dyan, nakagarahe. Sabi nung mekaniko, pag pinayos daw yun talagang ayos na ayos, gagastos daw ng 15. Pero itatry ko pa rin dun sa mekanikong nag-aayos niyan kung ano yung dapat gawin. Kaso ngayon hindi ko masikaso. Gawa nga ng busy, nandiyan nakagarahe yung van. Napakita ko sa inyo yung van. Nakagarahe dyan. At po Kuya Alberto, nakagarahe. Ayun. Pinagapang ko lang yan nung pag-auwi lang kami.
Opo, overall daw po kailangan eh. Pero itatanong ko pa rin sa mekaniko talaga niyan mismo. Kasi may mekaniko ko na taga-ayos yan eh. Na Toyota talaga siyang tatrabaho. Kung ano advice niya. Pero pag ganun talaga yung masira niya, uubos ng ano na, tapos yung ano niya, yung carburetor may mga tagas. Pag ganyan kasi na, pag nasisiraan ako niyan, sinusubukan ko muna na kumbaga ayusin ko muna. Kumbaga sa tao, binibigyan ko muna ng first aid. Pag kaya kong ayusin, ako na muna kasi mahal magbayad eh, magbayad ng mekaniko. Pero pag di ko kaya, talagang tatawag lang ako ng pinakang doktor talaga. Hindi ko kayang ayusin eh. Kasi pag inaayos kasi yan, tinitingnan ko kung ano yung ginagawa nila para pag sa susunod, ganun yung sira ulit, ako na yung gumagawa para makabawas-bawas sa gastos. Meron kasi kung puro bayad, pag kaya ko naman, ako na lang gumagawa. Hello sa lahat. Sabi nga sipon ko. Ate Catherine, amo sa prepare niya. Dami. Nagluwas? Ito na. Grabe ubo ko. Oli. Saan ka rin, May? Kayo kabasangan ng gabay ng muraw. Saan ka rin? Ito, nagharap ko ng silis ka. Hanap ka nila. Hello, magandang gabi po, Sir Alberto, Kuya Rene, at Catherine, hello. Kuya Jordan, si ano? Kuya Rocky. Kuya Roque, hello. Kuya Edgar, hello. Kuya Stan, basta palaro. Opo, championship ngayon po eh. Anong year yung sasakyan? Ano po yun? Kaedaran ko, Kuya Alberto? 1992, model? Pistahan po sa 27 po yung ano. Kasi dito, kahit sa 27 pa yung ano, yung piyesta, ngayon pa lang may mga ano na dito, may mga event na. Basketball, tas may ano pa dyan, yung tawagin dito, kantora. Tapos sa 28, yung sayawan ng mga matanda. Mr. and Mrs. tawagin. Ito po champion. Yung naglalaban ngayon sa champion, yung San Roque tsaka yung San Juan. Yung lugar nila Kuya Noli, yung San Roque. Magsisimula na nga eh. Wala pa yung ibang player.
Grabe, daming tao. No, Kuya Edgar. Opo, opo. Kailan no, Kuya Arnil. Ay, yung kila Kuya Arnil, yun. Sagrada yun eh. Shout out daw sa mga talagtag, sabi ni Kuya Edgar de Gaspi. Opo Kuya Alberto. Maganda talaga po yung yung piesto. Kaya pag pipiyesta, di ako na na umangkat ako na rami kasi balik naman yung balik yung puhunan talaga. Court. Ayun, peryahan. Peryahan. Ay mga inangkat ko ngayon. Dami na yan. Ito yung kanina. Kakahalaga siya ng 10k tapos may in-advance ako na 10k. Advance ko 5k. Advance. Tapos bumalik ako kanina. Ay ngayon, kakauwi ko lang. Mayroon naman kakalagang 16. May pitcha. Kasi puro to angkat. Nga lang ito, Kapital Laway. Para di makalimutan. Yan. Pitcha 18. Pinikwenta ni Mrs. Kumbaga double check. Kulang pa nga yan, kulang pa. Nagkakalaga pa lang yung yung pinakwenta ko kanina kung magkano na yung naangkat ko sila sa kanila. Nasa 30 plus. 30 plus. Tapos nagpa-reserve na ako ng mga alak. Basta maabot yan ng minsan nga maabot ng 60 o basta 50 o 60 ganyan. Pero wala namang problema kasi pag dito naubos, ibabalik ko yung mga paninda. Kikwentahan yung paninda tapos basta nakaangkat ako ng halagang 50. Ibabalik ko yung mga paninda tapos yung pera na iba, yung matitira sa amin. Minsan kumikita naman kami niyan ng 30k o lumagpas pa. Alin? Ada sabi nila. Ito balot. Sila yan. Tapos yung tinda ko na balot, sila mama na nagpatuloy kasi di ko na kaya. Di ko na kaya sa puyat na bibiyahe pa ako. Sikaso sa kanya. Sige lang, matatapos naman. Ma-opera na yung tinga niya naman kasi inuna yung ilong eh. Pag matapos na yung tinga, tatapos naman na yung problema. Isa na lang, yung ilong niya okay na. Check up na lang. Sabing wala namang bibigay si God na pagsubok na din natin kaya. Well, viewers, hello. Dati nga nung di pa ako nagbablog, dati talaga grabe kong kumita dito. Hello po Ate Maris, Kuya Giselle, hello po at Ate Ami, magandang gabi. Magandang gabi po Ate Maris. Hello. Asan si Daddy Julius? Tol Julius, kamusta ka na? Dati grabe, halos mapabayaan namin yung pagkain ni Mrs. Barbecue, lakas. May mga siopaw pa ako tinda, ihaw-ihaw. Sabay na tayo. Dito na tayo kakain. O sino bantay dito? Ma, pabantay mo natin. Kain muna. Kain po tayo. Ate Maris, ma. Ate Maris, kakain mo na. Ate Maris.
Maris, hello. Thank you po. Thank you, Ate Maris. Apa? Wala ka? Thank you po, Ate Maris. Me. Wow, yun ako. Ay. Thank you, Ate Maris. Ha? Sa ENT doctor pala kayo pumunta. Opo, sa PGH. hindi na siya totally ENT ang tawag, Kuya Alberto. Parang ano na siya. Ay, may tawag dyan. Iba na po yung pangalan niya. Hindi na talaga ENT. Wait lang. Full charge na ba yun? Ate Maris, full charge thank na? you so much. Ay, iba ang profile ni Ate Maris. Ibibisit ko nga yan mamaya. Ano ba profile? Yan nga, lagi siyang naka-face mask kasi di ba may bibili tapos makikisindi doon sigarilyo, maamoy niya bawal. Eh, kailangan naming kumita talaga. Kasi pabalik-balik pa kami. Lad, nagkaw na ka, Lad? Bantayan mo muna yung tindahan, kain muna kami. Kain po tayo. Ulam namin. Ayan po. Kaon. Mayroon kaon. Yaba, o yun mo kalat pag TNTV, hello po. Thank po, Ate Maris, yan o. Prito. Kanin. Ha? Balingoy. Sino pa di kumakain? Si Mama. Ay, si Mama pala. Tira ng gulay. Kain tayo. Asan yung tripod, Ma? Ang ganda na ng flooring, oh. Parang yan yung mga nagawa ko dito habang di pa ako nakakabalik. Nakapag-ayos kami dito sa bahay. Kain po. May hilo. Ma, alokin mo sila kumain, Ma. Hello, Mamadali. Ito sili to, may sili yan. Madali ang kain. Hello sa aid. Dapat na ilikapan doon sa kanila. Sige, binagkaon na. Huwag pa din nagkakaon. Angeline! Sabay-sabay din. Mabilisan na kain to. Kasi mamaya, dami na dyan. Thank you, Ate Maris, sa palipad ka. Thank you po. Shoutout sa inyong lahat. Yan, hello. Hello, Kuya Roque, sabi ni TNTV. Ano ba, ate? Kuya? Ha? Ay, siya na po. Ano nga pala, oh. Ate Catherine. Hello, Kuya. Nakalimutan ko. Ikaw na pa. Ha? Gabi gulay, oh. Ano? Ano ba? Sasaprove daw. Ha? Kuya Roque, kain Kuya Roque. Nasubog ako mani. Bakit? Balingoy, Kuya Roque, oh. Nakasuka. Sabay sili. Oh. Lada. Sili. Tarbang sili. Bicolano, bagaw. Dalawang sili. Plus ano?
Prito. Binabat. May ano na ulam ni mama? Huh? Hindi pa nagkakaroon ulam. Kita pa sa nauna? Sige na. Wala pa na yan. Yan. Daming ulam dyan. May suka. Kain, kain. Apa? Sarap sa mga mahilig sa gulay na balingoy. Eat well po, sabi ni Ate Maris. Thank you, Ate Maris. Bago ka ng profile, Ate Maris, ha? Ano sa lahat? Mama Lady, shout out. Kuya Bern. Kuya Born, Gary. Ate Cherry, Kuya Ruben. Kuya Ruel. Kuya Benji, Kuya Jagger. Kuya Ho, Kuya Romel. Si Kuya Romel, di ko na nakakita. Kuya Romelo, Kuya Romel Norhasa. Ngayon, Normahil. tapos baka nakain. Maanghang yung ulam. Prito, binabot sa suka, bawang paminta. Sarap. Ito sa dabuo. Sige na, tikit na. Wala mo ng kantahan. Bisa sa tindahan. Bukas, pag may nag-champion ngayon, bukas wala na din sa court. Pwede bukas. Ano? Pag may nag-champion ngayon, wala na gamit sa court. Sarap. Opo. Maano pa, nasa healing stage na talaga Ate Maris. Kasi yung pagsugo ko po, dito lang banda sa kaliwa kasi medyo ano pa po. Dito po kasi yung stage ko Ate Maris. Medyo naaano pa ko. Ayaw ko parang feeling ko sisiksik kasi yung kanin dito sa taas eh. Hindi ko pa siya maabot. Kaya sa left lang talaga. At may good news ako sa inyo. At Maris. Kasi kagabi, kumain ako ng arangita. Dalandan. Arangita dalandan. Yung dalandan, nung balat, pinaamoy ko sa kanya. Naamoy niya na, diba? Nakakaamoy tapos ano? Unti-unti. Nawawala. Unti-unti. Pero parang mas tumatagal na siya. Pero Yun ang good news. dati seconds lang. Seconds pa din pero hindi siya nagpa-permanent na nawawala tapos pabalik-balik din. Gusto mama? Okay po, be careful. Pagin po ata ano. Opo, Ate Maris. Tagal na daw ni Kuya Rocky. Papatayin ko yung TV na yan, hindi kayo kumakain ng maayos. Dami na
namin, kakain kami konti. Mamayang, tapos magtinda, kain ulit. Pero ko yung balihoy, pwede maanghang po. Hindi mama. Ano? Mas masarap Ate Maris ano? Mas masarap pag maanghang. Diba? Sarap ng baling mo. Pag gulay sa akin, walang diet na. Daming, dalawang sili pa naman nilagay ko. Ayun, simula na. Simula na. Ganito lang po kami kumain, mabilisan tapos ano, mag-snacks na lang mamaya. Di pa na-try ni Ate Maris. Dalawang klase yan Ate Maris, yung balingoy pag niluluto yung nilalamas siya. Kuya Ronnie Hilaw, pagkatapos suportahan ng viewers at Ano daw? Umayo na natin kaway. Kuya Ronnie, wag kang magsasalita. Wala ka ng pong ganyan, alam. Ronnie. Wala kang alam. Yan ang nangyayari. Kayo na po sumagot dyan. Sa Ronnie na yan. Kayo na po sumagot sa Ronnie na yan. Kung sino man yan. Kayo na po sumagot dyan. Ay Ate Maris, i-open mo lang po yung comment niya. Huwag niyo pong delete. Wala siyang alam. Para, Kung gusto nyo, tanongin nyo mismo si Kuya Noli na pinuno namin kung ano dahilan. Kasi kung siguro kung sa'yo siguro mangyari yung nangyayari sa amin, baka kawawa ka. Mag-pray ka lang na walang mangyari sa pamilya mo. Ano masasabi ko sa'yo? kami na. Hindi. Okay lang yan. No, huwag kang magsalita ng ganyan. Kain tayo. Kuya Rene, wag na po Ate Maris. Oo. Wag na Kuya Rene, baka wag niyo na po i-hide. Hayaan niyo po kasi Huwag kang magsalita ng ganyan. freedom Kaya niya. Kuya Noli ka magtanong kung ano sabi ni Kuya Noli. Kung ano sabi ni Kuya Noli, pag si Kuya Noli magsalita ng ganun, tinulungan, tas din na bumalik, doon ako mag-ano. Kami na. Wala kang alam sa nangyayari. Wala kang alam na nangyayari. Galing mo magsalita. May sinasabi si Kuya Roque may ewan na, May. pamalik siya. Nakabwisit kasi yung ganyan na ano. Makita lang kita yun. Sabi ko sa'yo. Bumunda. Tama mo man? Ayan. Wala Ano? kang gana. Freedom niya yun magsalita. Yun yung Kuya Ronnie, kung alam ko na kasi nila Kuya Ronnie. Baka wala nang gana. Hindi. Ito lang paliwanag ko lang. Buisit. Ang lahat ng nakikita niyo sa... Huwag lang mangyari sa pamilya mo na magkasakit. So, Kuya Rene, wag na po Kuya Rene. Hayaan niyo na po. Medyo na-shock lang ako dun sa Dami namin pinagdaanan. Mag-asawa. Hayaan niyo na po. Kahit Medyo lang tayo. puyat, Hayaan na natin yan. pagod nagtatrabaho sa pabahay project na yan. Si Kuya Ronnie, kung po, yung... Pwede po kayo mag-comment ulit Kuya Ronnie na kung may concern po kayo ulit. Pwede kang umalis sa channel ko. Hindi kita kailangan. Sorry po, pasensya po, di ba? Wag na Kuya Rene, wag na po, okay lang tayo. Medyo na-shock lang ako dun sa comments niya. Sorry po. Hayaan nyo na kasi po, freedom niya yan. Malaya po tayo kung anong gustong sabihin. Ang lang po natin is, ang isipin lang natin is, hindi talaga siya viewers. Viewers siya, pero hindi siya consistent tulad ng samahan natin. Hayaan na po natin kasi kaya siguro siya nakapagsalita ng ganun. Kasi hindi niya talaga pinapanood yung mga yung mga vlogs niya. Hayaan niya na po natin, Kuya Rene. Hi Kuya Hawk, good evening everyone. Late na ako, silip lang ako. Kumusta po? Ayan, Kuya Hawk, kain tayo Kuya Hawk. Nagutom Ano tuloy ba ulit trip ako. yung ganyan? Magsalita ka sa akin ng harap-harapan na ganyan. Tama na, Hindi, please. ako totoo lang akong tao.
Tama. O, ayan, tuloy Ate Marisol, nakain ko tuloy yung kanin niya. Hayaan niyo na po. Hindi ako taong plastic. Ayaw ko ng taong plastic. Kung tumulong ka nung naka-challenge ako, maraming salamat sa'yo. Pero dapat intindihin mo yung ano. Kasi grabe pinagdaanan namin. Ha? 25. Salamat ako sa'yo kung tumulong ka sa challenge nung naka-challenge ako. Kung nanood ka, maraming salamat po sa'yo. Pero pagpipili ko na huwag lang magkasakit pamilya mo o ikaw. Ayan na, tama Kasi na. napakahirap. Tama na, masisira tayo sa isang tao lang. Ayan, yun na po. Mas maganda Next. yung totoo kasi. Oo, di ako plastic na tao. Kuya Ruel, hello po. Mahirap kasi Pasensya na ano, po. Mahirap kasi ng maganda lang yung sa camera. Tapos di mo ka napakita yung tunay mong ugali. Ako, totoo lang ang tao. Kung tumulong ka, huwag mong isumbat. Kasi babalik naman ako dyan. Kasi nasabi yung mas Ngayon ko lang siya nakita talaga. priority na ano, pamilya. Hayaan na po natin kasi malaya tayo kung ano man ang gusto nating sabihin. Kailangan lang natin ipaliwanag kung ano talaga yung tunay na nangyayari. Kasi sa case niya talaga, Kuya Rene, Ate Maris, Kuya Ruel, Kuya Hok, Kuya Ruel, Kuya Roque, ang case niya po is di siya consistent na viewers kasi hindi niya po alam. Pag anuhan na natin is kung tayo yung nakakaintindi. Ayan po, pasensya na po kayo. Unawain na lang po natin. Kasi hindi talaga siya Siguro, nasabi niya lang talaga yun kasi putol-putol yung niya. Putol-putol yung pag-views niya. Opo, Kuya Rene, pero po. Pasensya na kayo kasi. Pasensya na, Kuya Rene. Kuya tunay lang Rene, talaga wag na ako. po kasi baka Tunay lang ako na tao. baka po magkasakit tayo Ganyan sa ako pag Pag may tao magsabi sa akin yan sa personal, nako, ewan ko kung ano mangyayari. Pasensya na po. Di ako plastic na tao. Medyo lang. Pag tungkol kasi, kilala ko po kasi ito yan. Basta, Ayaw ko ng ganyan. totoo, ito kasi hindi siya nag-hide ng feelings. Kung ano talaga yung niya. Sa akin, kung may comment na sa auntie ko, tinatanggal. Okay. Bahala siya. Kaya kung tumulong man siya nung naka-challenge ako, nanood siya sa vlog ko, salamat. Salamat sa'yo. Magandang gabi Pero pa rin. kung susumbatan mo at tulong mo, wag na. Opo, Kuya Rona Wazaro. Oo. Bilma Bulin. Bilma, hello. Huwag niyo po pansinin ng mga tao. Ganyan talaga. Kaya po, pasensya na po kayo. Opo, Ate Bilma. Ganun Ako nga kasi, po yung ginagawa Ako, ko. totoo lang ako na tao. Kahit sa personal, talaga. Ako mabait ako pag mabait sa akin. Pero pag kung gusto ng bardagulan, Sorry, hide ko agad kasi nasaktan din ako. Opo, Ate Maris. Nasyak nga din po ako, Ate Maris eh. Kaya yun na lang po. Siguro yung emotion natin is talagang sumabog. Pero nakalimutan natin na wala nang gana. Talaga, Pagod pa naman nasyak ako. din Maghapon akong dumiskarte ng paninda namin. Tapos, Tama na, is. Tama na. Okay na yun. Huwag sirain natin yung gabi para sa isang tao. Huwag natin sisirain. sarap ng kain ko. Ayoko sana mabasa niyo kasi na-late ako. Okay lang, Ate Maris, kami, lalo ako, tumatanggap ako ng mga bad comments. Ang dami ko nga nababasa niyan eh. Pero okay lang ako. Kasi hindi nila alam yung tunay na tunay na ako, tunay na siya. Yung pagkatao natin, hindi nila alam. Kaya, okay lang, ang dami ako, Ate Maris, ang dami ko Dahil nababasa. kung ano nakikita nyo Pero, sa wag nyo nang kasi video, pati sa personal, ganyan po ako. Ugali ko talaga yan. mabuti. Ito naman, medyo ganyan. Ako, tinatry ko talagang kumalma kasi yes po, don't mind them na lang po. Opo, ganun po talaga gagawin natin, Maris. Kasi yung bad energy nila ma-absorb natin kung tayo, mapapatulan natin sila. Sarap nung kain ko, sinilihan ko pa naman ng gulay ng dalawa. Ate Vilma siya yung nawala ng gana. Ako naman yung nakikapit ng kanin sa kanya, Ubos na yung kanin ko, Dumipat ako sa kanin mo. Kaya nawala ng gana, ako tuloy nagutom. Gusto ko yung mga ganyang comment para na ipapa-explain namin, napapaliwanag yung mga ganyang nangyayari.
Nakita ko yan sa vlog. Noli, wala sila alam, basher din yan. May alam with striker, matagal na. Ganyan talaga yung Kuya Rene. Sabihin niya sa akin yung personal talaga. Malakas lang magsabi kasi sa sa comment eh. Ang dami ko ng Kuya Rene. Ang dami ko na rin nabasa na masasamang comment tungkol sa akin. Pero ito, buhay pa naman ako. Dati pa, di pa nangyayari, di pa naoperahan, sinasabi ko na kung talagang tunay siyang viewers na nanonood sumusubaybay, dapat alam niya bago kami umuwi. Kasi di pa nangyayari, di ba inuunahan ko na eh. Opo, Kuya. Ate Catherine. Okay lang po, opo. Kaya mo natin, Vilma. Huwag natin sirain yung isang gabi natin para sa para sa taong medyo Kasi kung gawaan niya na talaga yung lahat yan, Ayun, Kuya Rene, Ate Maris, napadami na tuloy yung kain ko. Nauubos ko na yung kanin niya. Ako na yung nabusog. Yan yung pag mga ganyang para hindi ako nawala ng gana. Diyan muna po kayo. Tingnan ko mga tindahan. Ako tuloy yung nagkagana kumain. Ang po kasi niyan, ang ugali niya kasi ganyan. Siya. So, sobrang totoo niya sa sarili niya. Pag nakakarinig siya ng talagang hindi totoo, nagagalit yan. Ayaw niya ng pinipeke yung feelings niya. Ako, tumatawa ako, hindi ko naman pinipeke yung feelings ko. Wala lang akong pake. Ganun lang. Ganun lang yung ginagawa ko, wala lang akong pake. Bigla, dugo ko dun. Ay, Kuya Rene, kaya ka naisip ko agad ikaw eh. Sabi ko, si Kuya Rene, nakaantaba yun, magagalit agad yun. Kasi pag natin, tawa tuloy si Kuya Rene. Ako tuloy yung kumakain ng kanin niya. Ako tuloy yung nagkagana. Kasi pag ako kasi madami na din ako nabasa ng comment. Mga masasakit pa, mas masakit pa dyan, Kuya Rene. Nababasa kong comment sa vlog niya. Pero, hindi naman ako kumbaga, nababasa ko lang pero wala akong pake, ganyan. Pero pag kung naka-live, explain. Pero pag hindi din ako mag-explain. 130, gano'n din. 130! 130. Ako, Kuya Rene, nauubos ko na nga po. Naubos ko na yung kanin niya. Ako tuloy yung nagkagana kumain. Kain tayo, guys. Si Kuya Ronnie, Kuya Ronnie, kung nandyan ka po, mag-comment ka po ulit kung yung nakikita mo o hindi. Pero yung sa amin talaga, si Kuya Rocky mo nga, napainit ulo. Wag po kayong kasi malayo siyang magsabi ng ganon. Pero ang lang, kasi hindi siya consistent na viewers talaga. Parang consistent basher siya. Kasi hindi niya nakikita yung effort ng ibang tao. Alam nyo lang si parang Jason, hindi na matulog-tulog yan. 25. Hindi na yan matulog-tulog sa kakahanap buhay, kung alam nyo lang. Hindi ko kaya makapag-barad, di pa na yun masusan. Bakit ba, Ate Maris? LQ ba, Ate Maris? LQ kayo ni Daddy? Ate Vilma, hi daw po, sabi ni Ate Maris. Asawa yan, Ate Maris, asawa ni Kuya Roque. Si Ate Vilma. Ako, hindi naman ako ganun, basta wag lang sobra. Ay, grabe siya. Grabe ka talaga, Kuya Rene, sa amin. Hindi yung sa comment po, Ate Ami. Akala ka. Siya din yata yung baser na alam. Oo daw po, Ate Vilma, sabi ni Kuya Rene. Madami daw siya binabash. Hala, paubos na yung kanin ni parang Jason, Ako na yung Kung yung mga bad na comment na ganyan, kung kaya kasing ipaliwanag talaga. Kaya nga yung unang reaction ko, di ba? Wala ka pong alam.
Kasi kung may alam talaga siya, hindi siya ata makakapag ano, ay Kuya Hawk. Ako yung nagkagana kumain, paubos na yung kanin niya. Ganyan yan si parang Jason talaga. Pero ano siya, hindi siya ganyan pag konting dahilan lang. Nasasaktan lang talaga siya. Move on na lang tayo. Opo. Nasaktan lang talaga siya kasi pag-usapang mga ganyan. Ate Fe, pag-usapang pamilya talaga. Ako na ko nakatest sa sabi ni Nicole. Bakit bibili siya? Nagbakal mo daw yan? Baka wala siyang extra. May extra ba? Pag agisa na ka, ngantik extra. Ay, Ate Fe. Hi daw po Kuya rin. Sabi ni Ate Fe. Kumusta daw po? Sabi ni Kuya Hawk at si Maris. Bilisan mo ka. Pag sa ano po kasi sa usapang ganyan talaga na ano siya. Mabilis sumas ang ano niya. Yan si Hawk na nakaabot yan, mas masahol pa sa akin yan. Ayun. Parang Jason, wag mong patulan kung sino man yan, well and good. This ang misis mo, bilis mag-take over sa vlog, mabait mo. Hi Kuya Roosevelt. May kilala akong Roosevelt din. Mendoza. Hello po. Magandang gabi. Ano po? Siguro talaga pinag-ano kasi siya medyo ano siya pagtungkol sa pamilya. Nasasaktan talaga siya pagtungkol sa mga ganyan lalo pag hindi totoo. Yung hindi talaga kasi siya nanonood ng vlog. Si Kuya Roosevelt daw po, silent viewers. Thank you, Kuya Roosevelt. Lumabas ka. Nagpakita ka, nag-ano ka po sa amin. Thank you. Pag ano kasi na-attract yung mga ganyan. Na-attract yung mga bad energy ng tao. Pero malaya po tayo kung ano gusto nating sabihin. Ipapaliwanag lang talaga. Kumain ka, ubusin mo yan. Bebe, tapos ka na, bebe. Ako ubusin yung kan. Kahit sino naman to pag sinabihan ng ganun mararamdam talaga. Pero ngayon mabilis ang karma. Kuya Hawk, andito ko kanina rin post ko CP ko, ako pati ng CP ko. Hindi ko nabasa comment ni Ronnie. Gawain niya na pala yan, Kuya Rene. Kasi once na basher kasi kahit anong magandang ipakita mo, basher talaga yan, hindi yan ano. Kumbaga kahit anong magandang gawin mo, hindi niya yun makikita. Ganyan po pag may galit. Kahit anong maganda ipakita mo, kahit maganda, gawan mo siya ng maganda. Pag galit talaga sa'yo, galit talaga yan. Ganyan po yan. Rene, wait, mga pitbahay muna ako. Mariteres mo, sige, Ate Fe. Mariteres mo, Enough. Ha? Jimin? Oh. Ano pangalan nun? Wag na nga. Okay na kami, tapos na kami lahat. Tapos Yung pangalan kasi papatiras ko sa kapatid ko Kung taga saan siya. Tama na. Tapos na ang lahat, tapos na. Iba na yung usapan namin. Tapos na ang lahat. Ubus na yung kanin. Nauubos ko na. Hindi ko napapansin na ubos na. Alam mo, hindi ko narinig yung pangalan. Itaas mga abi. Hayaan mo na nga. Ate Maris, magandang gabi dito sa amin. Magandang gabi, Kuya Roosevelt. Ano kaya sabi ate? Okay na, ganun talaga. Bait mo, sabi ni Ate Fe. Ay, babe. Sayang. Hindi mo na pulos na hili. Ay, masarap. Ayun, simula nung
Ate Maris, balik mo nga pangalan. Kuya Rene, wag na po. Wag na po. Wag na natin ano. Hide ko kasi Kuya Hawk, pero unhide ko, di pa rin pala makita. Hayaan nyo na po. Madami na kaming nabasang ganyan. Madaming mas masakit pa dyan, Ate Maris. Kay Pula nga, grabe ang basher ni Pula. Hindi niya inaano yung mga basher. Bigla tuloy uminit ang live niyo, Kuya Jason. Uminit tayong lahat. Nashock lang tayo dun sa ano. Pero okay na yun. Hayaan, sabi daw ni Kuya Jordan. Hindi mo artista. Hindi na. Mamaya pag-uusapan natin. Eh, yung kapatid kasi ni parang Jason nagtatanong. Sabi ko mamaya na lang pag-usapan. Ate Maris, rat-ratin sana ni Rene yan, di ba? Sige po Ate Maris, thank you po. Sige po, okay lang po kung may gagawin po kayo. Kasi medyo maingay na. May... Hindi niya alam. Di parang Jason, pagbalik niya, ubos na yung kanin niya. Hindi ko alam kung matutuwa. Granulate ba yun? Nabigla kasi ang lahat sa comment eh. Hindi talaga siya viewers na ano natin eh. Trip niya lang mambwisit. Ay, si Kuya Hawk, galit daw siya. Wag Kuya Hawk, wag natin ibigay ang energy sa kanya. Kasi baka bumait siya. Wala kasi alam tunay na nangyayari sa buhay niyo. Ito po nga Ate Catherine. Ang asawa ka ni Ate Catherine yan eh. Wala ano. Hindi yan tunay na viewers kasi. Kaya walang alam. Wag na natin ibalik yung ano. Wag na natin ibalik yung ano ba? Tawag nito. Huwag natin ibigay sa kanya ang magandang energy natin. Baka bumait eh. Baka bumait. Dapat tayo lang yung mabait. Oh, umuo naman si Kuya Jordan. Madami yata ang Kuya Hawk. Charot, Kuya Hawk. Ronnie Sublate yarn, Kuya Rene. Kuya Sublate. Ronnie Sublate yarn. Wala nga, ubos na yung kanin mo. Ayun ah. Konti na lang. Kain ka na. Kasi ubos na. Ayaw ko na. Oo
nga, move forward pa rin, Jason. Chill lang. Mainit talaga si Kuya Rene. Eugene Calamansi mo lang yan, Kuya Rene. Bibi, tapos ka na kumain, Bibi. Bisa na yun. Ito ah, tapos na. Kanino itong kinakain? Maliit daw, Kuya Rene, sabi ni Ate Maris. Nakatagay na nga ni, kaya pala nakatagay na nga ni. Ang aga ng tagay mo, Kuya Rene. Ang aga ng tagay ni Kuya Rene. Ay, thank you, Kuya Noah Zoro. Wag na talaga yan. Kaya nakatagay nga ni kasi si Kuya Rene. Tapos si Ate Maris, nakatagay pala Ate Maris. Wala na yung jeep. Nasa dyan na ba? Ang bilis. Kada o. Bayan. Sige, tapos na ako. Thank you, naubos ko yung kanin niya. Mahanap ko rin yan, vlog. Team vlogger. Hindi mo na kaya rin eh. Yan, pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Humingi ako sa inyo ng pasensya, pero sa kanya hindi ako humingi ng pasensya. Sa inyo, humingi ako ng pasensya sa inyo. Hugas lang po ng kamay. Wait lang. Salamat po sa inyo, sa mga mga tunay na supporters ng Team Pakaway. Salamat po sa inyo lahat. Tapos Minani, nagpansit ka tani ka? Pansit ka tani ka? tawas ka rin eh. Exhibition game baga. Exhibition game. Exhibition game? Oh? Sabi ko eh. Sino? May pustahan yan. Okay, walang problema. Ako, Kuya Jordan, salamat Kuya Jordan. Kinakain mo. Pepe, asan yung bag mo, Pepe? For the viewers, hello po. Opo, ayan ko na yun. Hayaan na nga ni. Oo, okay lang po yun. At ang nakatagay na si Kuya Rene, hayaan niya daw. Pag aga tumagay ni Kuya Rene, alas 8. Bahala siya. Alas 7 ata tumagay si Kuya Rene. Sa akin, sa totoo lang, pag mga ganyang tao na nakakapagsalita sila sa mga ganyan, sa mga comment, sa tunay na buhay, ganyan yung ugali nila. Siguro pag tumulong sa tao yan, nanunumbat. Sumbatero yan. Opo, Ate Maris, pasensya na po. Since topic na tayo.
Send mo sa akin kaya rin yung pangalan. Kasi ipatrace ko pa rin sa kapatid ko kasi may kapatid akong IT. Kaya kaya niyang itrace yan. Kung saan yung location niya. Ayun, balik tayo dun sa tindahan. Dami ng tao. Para pakita ko sa inyo yung ano, laro. Exhibition game pala yan. Salamat po Ate Maris. Thank you po. Alam ko naman po yun na ano, na napaka-solid nyo sa aming lahat. Sige po. Salamat Kuya Runo Zoro. Ito ba yung pangalan, B? Oh, ito. Ronnie. So, account. Zoro. Yan. Yan ang pangalan niya. Di man pwedeng punta doon. Ronnie Bulat. Mas madalang ka lang ito. Ito. Yung sinindi ko rin eh. Salamat po sa inyo. Thank you po talaga. Thank you. Nandito kami tindahan ulit. May daming bumibili. Sana din maglag yung ano natin, yung signal. Dito, saan ba? Dito natin lagay. Para kita niyo yung mga bumibili sa amin. Hello, Kuya Jason. Sabi ni Kuya Ruben. Tapos na. Dali ay. Kamera. Lang ka. 16. May punit na magalaw lang pa. Yung na-igdas kanina. Ito na. Wag. Nabakal na. Dito, wala pong bibili. Hindi. Sabi ko. Ay, Kuya Rini. Ano? Galing ni Kuya Rini. Wait, hanap. Itin viewers sa loob po. Bakawal na ma. Bakawal na. Okay po kaya rin eh. Galing mo kaya rin eh. Taga saan siya Kuya Rini? Ate P. Magano?
Ate Pi po utang. Sige Ate Pi. Reconnecting. Dapat na po sa tabangan. Pagkakalahan. Sinipal to sinro. Andyan si Mama, pakita ko sa inyo sa labas si Mama. Nagtitinda ng balot. Yan, abo. Siya yung nagbabantay ng balot. Dapat get ready sa electro. Andyan si Bunjing. Chill na ako, Jordan. Chill lang, Kuya Rene. Wala. Ito man. Nakakuha niya ba? Sinipal. Wala ka na ako ng taban. Dapat na ba? Dapat na ba? Hello po Kuya Ruel. Ay, si Kuya ko po yan. Pabili nga po ng balot. Ay, Ate Vilma. Ayun yung balot. Hello po. Nanay Vilma. Asawa ni Kuya Rocky. Sir Hook, sabi ni nga nila. Out muna ka pa rin, Jason. May pasok ako din. Ay, ingat po, Kuya Ronoa. Ingat po. Ingat po kayo. Kuya Ronoa, Zara. At muna ako ba yung Jason may pasok pa. Ingat po Kuya Runoa. Ingat po. Diyan magaling si Kuya Ronoa sa commentator sa basketball. Ay, commentator pala si Kuya Ronoa. 14, pass it down, this is number 34. Lopez. Third personal foul. Bumita 8, siguro dito sa sana, mga girls. Exhibition. And 7. Foul, correct? Ay, nakalive pala si Idol Jeff. Idol, thank you, Kuya Felix. Kuya Felix. Idol, sa live Idol Jeff ngayon, ano na? Ano? Wala po. Baka wala pang nagpapop up po Kuya Felix. Wala pa pong ano. Tuwan ko lang baka di mo napansin. Try natin. Ay, hindi po na. Ay, Kuya Rajib, hello. Wala pa po. Kuya Felix ata. Di pa ata nakalive si Idol Japper. Hindi po namin Pero malapit na yun. Kaya mag-live kasi 8 na eh. Kadalasan niya 8 o kaya 10. Mayroon ba di?
Saling-saling kay number 2. Ito sa pass number 7. Master! Display namin yung mga ginawa ko kanina mga paninda. Sampai na sa number 2 points. Dari Master. Number 2. Dynamic. Number 2. Ito kaya rin yung masarap oh. Number 2. Oo. Aratan number 9 by 2 points. Kaya ito, kaya rin yun. Alpon sa punta doon. Opo, Ate Catherine, pero ano ngayon, exhibition mamaya po, ano, mamaya yung championship. Inter-barangay po. Ito ang sabi. SPP pa. Pero po na ito. Mahina nga yung tao ngayon, di tulad yung mga nakarang tao. Hindi mo na nakakuha. Number 2. Number 7 to number 9. Back to number 11. Rugby. Able. Forward pass para kay number 22. Number 22. Lesson mula. 15 minutes na. Bulo sa present mo. Lamang na 20 routine. Number 69, sa kita. Nakalusot. Bakit na? Iparat. Bakit na? Pwede na ba na yung talagta? Number 2. To number 9. Bruno, sa talagta. 43. Wala. Ako ni number 14. Lovely. Wala. Wala na mo sa isa. Wala. Wala. Saan ko na po ba yan? Ako. Say hi. Hello! So, 9 million viewers. Number 7. Intercept number 7. No. Pass to number 22. Tingnan mo bola. Dito ka number 69. Number 69. Number 69. Atake. Trim bagay. Foul. Ibarat. Dito number 11. Salivio. Dali ba kang makakapos ka ang tuwa mo? Hello. Timeout. Rossi. 71st personal foul. Nakalive si Ate Margie. Okay. 75. Nakalive pala si Ate Margie. Yan yung milk tea nila nini oh. Yan. May bumibili oh. Nagay din nila dito sa tindahan namin. Daputi ka naman. Bakala na ulo. Nabiliwan mo ako. Centro wala. Nananuan. Turnover either. Kasi number 69.
Number 2, number 9, for the goal. Yes, it's hot. Now going number 0. Back to number 37. 6 ball. 15 number 6 left. Pass by Lale. Turnover by Lale. Margaret. From the Institute, Bulang Sarso, Balakan, Nakakon sa video. At nabukutin, Bakit, wala, nagawaan. Wala na, paglasyon. Babakal nini ng mga Wala. payo ko. Salamat sa'yo. Balakan. Pero punta tayo. Hello, Kuya Roque. Kawawa naman, sabi ni Kuya Rini. Pagkita na dito. Ganyan, gabi-gabi na kami naging busy, buyat. Hanggang matapos yung pista. Pali natin yung winner. Nakakulapit sila. There's a foul. Jersey number 9. Dalawa sa amin, pag ganitong gabi na, alak, sigarilyo. Third team foul. Okay po, Kuya Jordan. Jersey number 14 na mag-inbound sa baseline. Ito sa pinakasalan. Number 7, number 9. Number 27, isa. Number 27, one other, one after. Kuya Benjilo po. Sige po, Kuya Rini. Punta ka po muna doon. 5 minutes, more today. Kuya Benjilo. One number 14. After number 22, Leja, short. Nagawa ko ng yelo. Number 11. Sana team progression. 41 seconds. 40-13 ang ating score. Maluya pa sa number 22. Para ko natin mga kanya. Babayaan na, babayaan. Dali lang, ma'am. Kumanisan naman. At kusan Rocky. Babayaan na. Bago para na ang poplasyon. Number 7, Yulina. Pass number 11, number 11. 10 seconds to do it. Now, but they get a point. Reed, get it out. Number 9, now pass to number 2, number 2. Come on. Number 37. Back to number 11. Number 11, number 3 na. Adan. Wala. Hello. Nauudah. Number 9.
seconds to shoot. Bagaimana betul benar? 5, 2 ball. Number 11, bigay ka number 0. Naglalaro sa basketball, mga anak ni Kuya Arnie. Coach number 14, number 14 yan. Umakarap din namin. Wala ako para dyan is good for the delegation number 0-0. Kasi ko na ako, sir. 2 minutes, ka na. Wala mo na ako yelo. Number 3, 4, 3, Yako! Aprobado! Aprobado! Walang mga lugar, walang lugar. Okay! Ginagawa ni number 9. 5 minutes, 35 seconds for the play. 10 seconds to shoot. 10 seconds. Dapat berjalan. Number 25. Football. Nakita ba? Halo, kaya ka gan, saluan, nagarado. 1 minute, 15 seconds. Number 11 na nagkakaroon. 1 minute, 4 seconds. Number 0-0. Pass number 11. Turn down the shot clock tayo mga third. 5 seconds to shoot. Bisa foul. Jersey number 9. Ibang talangkan. Yung penalty na yan, sir. Fourth strike na ang team Paulera. Penalty, sir. Jersey number 9, first turn down. One point, 49 seconds. Seconds. 35 seconds. Number 0 for 3, George. Right foul. Number 57, Charlie Brown. Remaining time, 57 seconds. First personal foul first. Okay. 20 seconds, 15 at the shot clock. 7 seconds to shoot. No. 5 seconds at the shot clock. Time over. Kumila. Yes, sir. 10 seconds remaining time. 5 seconds. The second quarter, right for 48-22. Sound. Wala po stop.
Narama, utitinda mo, ako basketball. Soalnya kita yang model. Mata 15 na lang. Di ka nag-iba dyan, G. Saan? Martin Jones number 7. Umatake. Malakas. And then with the foul. Tulak na ulit. Jersey number 7, Martin. Pushing foul. Bola ng foul flag. Eight viewers low. Number 25, 4-3, air ball. Wala pa rin mama sa ilalim. Number 69, 5. Pass it down. Foul. Great, pass it down, jersey number 24. Contact to the hand. Tabagan. Tangan na muna yan, sir. Jersey number 24, tabagan. First hit hand. One. Turnover pa yan. Martinez, terakhir, wala. Para sa yung tanong number 7, inbound, para sa level, because that guy is calling you. Lubang yan, bulat. Dapat istirahat, dapat istirahat. There's number 24. Nagtitinda po kami. Ay, paran. Sabi na yan. Pang-apat mo na yan, sir. Substitute. Tabagan out. Number 19. Pwede tayo namin kapag, sir. Number 69. Nagkakaan. Nakakagawa ng premyo. Ay, number 7. Again, number 22. And my foul. And the jersey number 4-3. Third personal foul. 40 foul. 1 for penalty.
Number 11. OTP na naman. Ating number 25. 24 tayo mga sir. Hiling lang. Iinit pati dito. Pwede rin yun. Oo mga classmate. Kuya Rumi. Magandang gabi po sa Bonati Cherry. Ate Maris, hi. Hello po sa lahat. Well, that is the number 27. Benjamin Hector. There's the number 7. 7 personal foul. Penalty. Dapat dikasih tayo sa ating second throw. Wala! Nakuha sa video ang bigay kay Obrero. Happy viewing! Mr. Justin! Palakpak! Inspirasyon! Number 25, pass number 14. Sa drop sa kari. Your front number 25. Malakas na! Wala number 25. Alkarin! Lumagat! And one number 9. Isa na ang dribble tayo. Turnover. Wala na. Pawala-wala signal. Martinez running here out. Pawala-wala ang signal. Ay, Ate Cherry, salamat. Thank you po. Pawala-wala signal ko. Kevin Gilo. 2% lahat. Ang atong score sa isa sa tayo na mga production. Opo, Ate Cherry. Malakas. Salamat, Ate Cherry. Pahinga na po kayo, Ate Cherry. Salamat po, Ate Cherry. Thank you po, Ate Cherry. Night. Thank you, Ate Cherry. Bye-bye po. Ingat po. Sige po. Salamat po. Pahinga ka muna. Mua. 4 minutes, 4 to play. Sinanap po. Magic. Ma'am, si Ate Cherry nandiyan. Number 9 for the play. A ball. Ate Cherry! Napakulit ko sa Ate Cherry. Thank you, Ate Cherry. Pasensya na po. Nahanap ka ng nanay mo, Marie, si Margie. Natutulog daw ulit si Ate Cherry. Maaga pa sa kanila, Ate Cherry. Time player sa the clock. Hinahanap ka ng nanay mo. Kuya Benji, naka-tune in ako dun sa isang city ko sa ilang viewers lang. Number Sabi 11, Ate Maris. First, a second personal foul. Penalty answer. First back, 1 point. Salamat at makakaraming pinta. Kuya Benji, naka-tune in daw si Ate Maris. Central, once again, completo. Hello, dito nga. Yan pala, 2 points. Gagawin na naman 14. Alvin, Kadina. 13 seconds to shoot. 3 minutes for the break. 10 to shoot. Overall number 9 order. Wala pa yung signal. Hindi pa stable yung signal ngayon. Yung PLDT nga, wala pa rin. Number 24. Pinolet. 15 na the clock. Kumakanta na pati si Bong. Number Sabi 9 ni for Ate. the three. And then out. Kuha ni number 14. Pass to number 35. Down to 35 sa gilid. Back to number 37. Number 37 sa gitna. Pass to number 69. And there's a winner foul. Good foul. Nadubo ko eh. This is number 11, Salivio. Pass to number 9, penalty.
Last na ba? First round ng Jabber General Ilala Munger para sa second round. Sa General Salihia Lando East. Two minutes more to play. Obrero. Pasok na rin sa kaba. Pasok number 9. Jumper. 2 points. Galing sa kalanta. 1 minute 50 seconds for the third quarter. Number 7 na. Luto. Tumira. Wala. Whenever you want. And number 14 for the three-pointer. Get it out. Going over the board. Number 11. Adam Barat for number 14. Number 26. Number 22. Again. Pass number 59 to Vine. Operator number 9. Pass number 9 Leandro. Positive for Leandro. Turnover. Bola. Operator. 1 minute more to play. Number 27. Lumabog. Pass sa kili. Number 22. Pass sa number 27. Take. Atang. Ilakan naman na. Hindi na number 27. Session. May kanya nakakawin. Pass sa number 27. Pass 3. Evo. Number 5. Pass sa wala. 2 points. Number 24, 25 seconds. 45 seconds, ating shot clock. 14 to you. Ten seconds to do. 5 to do. One is alright, 2 points. 10 seconds. 5 seconds. Get about. Jersey number 9 Lando. Kontak sila. Super Toyota. Pwede niya. 1.4 seconds. Remaining na. First set the ball, jersey number 9 Lando. Gusto niyo pong manood ng basketball? Panoorin ko yung basketball dyan. First round good. Comment po kung gusto niyo manood ng basketball. One winner. And the third quarter running score 68-39 in favor of East Rocky. Ma? It's beautiful. Ay, si Ate Jenny. At pautang po. Sabi ni Ate Jenny. May na Ate Jenny. Gusto di balot. Gusto niyo bang manood ng basketball? Ate Jenny pala. Pasensya na Ate Jenny. Ate Jenny. Nagahang pati cellphone. Hindi yung signal yun. Ate Jenny. Hello.
Jenny. Third corner action, bola ng Team Poblacion. Next game, mag-prepare na po. Okay lang Ate Jenny, nagpapahupak na lang ng magat. Kailangan kasi nakamas Ate Jenny, taag kung nagbabakal ka sigarilyo. Number 14, Evan. Kung ano na pinya, paso na ba dito, laban dito. Amo makay... Paso na ba dito, talan pa dito. Maganda kasi Ate Jenny yung sigarilyo. Laban dito, laban dito. Provide, Bantay, sa video. Saka medyo magapa ng konti. Pero Number nakaka-goods 22, Argentino. na goods na. 14 seconds. Attack, in it out. Babakal na raw tawas. Nakabi Ate Jenny tawas. Meron dito Ate Jenny. Saan ba yun? Number 2, Subasa. Hindi yan. Pag di na kaya ng tawa, Paso na ba na? mas matindi oh. Green Hot, lalagay ka lang sa akin. Tingnan mo na. Bito ka. Number 22, Ate number Jenny sabi 27. si... Nakakalawan. Ay daw Ate Jenny. Number 14. Tuloy na ba tayo mga tayo? Nakalabat at wala out of round. Kamusta ka lang sa Pilipinos? Ate Maris. Number 27, Jackson. Wala kang dito ang paso number 16. Ay! Wala! Two-word. Pangatlo na yan, sir. First defense. Pagkatapos namin, Jumper, get ready tayo mga sir. 8 minutes and 22 seconds pa ang nalalagay sa ating oras. Patay sa apat na piso. 1 point. Number 2, atang sa 2. 2 points. Ay, namiss daw ni Ate Jenny si Ate Maris. Number 9, the drop, Sakili, Utaricio, Jumper, in and out. There's a with the foul. Bakit ko muna itong Number ginagawa? 14. Pang-apat mo na yan, sir. Number 11. Wala na, Poblacion, off the hands of this number 3 for Tapagan. Seven minutes, 45 seconds. Lovely! Support. Let's do that. 10 seconds to shoot. Traveling turnover. Traveling to Pasensya na po. Ay, si Kuya Hawk, saka si Kuya Ben. Sample Lions. Nakalang nila sa Ay, sir. wala po kami white rabbit. Wala po kami tindang white rabbit po. Ito na ba? Kaso wala po kami, may Hawk Max. Number 22. Pasok na yung number 69. Pasok na number 22. Kaka nagpasa. Wala na. Nakalawa yung number 24.
Flores. Flores umikot. Pinigay sa kalaban. Ang number 22. Number 22, Anthony Iglesias. Minutes for the play. Two points. Yan ay pinagbihan sa lahat. Now, let's go back. For the number 5 minutes, 40 seconds. Second is Jayo Pero. For 3. In and out. One number 27. Pass to number 22, number 22, to number 27, 2 points. Number 9, one and number 69, pass to number 22, Ramos. Number 27, number 27, dulu sa gitna. Ang pinaralo bola, one number 9. Pass to number 2, Rivers, 2 points. Number 27 naman yun. Isa na game, go Team San Roque. Sabi ni Kuya Roque. Sa kabundukan lang yung pinikitin nila sa karamihan ng mga. Opo Kuya Ruel, pero ano, masarap yun yung White Rabbit. Mako-confuse ang mga Gen Z. Kumain ng White Rabbit, masarap yun. Kaso yun talaga, ano po kasi yung max talaga pang ano nila, combination sa sigarilyo. Aliman to. Ipakita ko sa inyo yan. Manood muna kayo na basketball. Panoorin kayo ng basketball. Nakita ba dito? Jangan kita pegang. Number 22, pemukul yang berat. Inilah tuan kepegang. Nah, kawan tuan ini kepegang, Selamat dari teman-teman kita, teman-teman saat ini benar, Mga naglalaro yung anak ni Kuya Arnel. Hindi kinakanta ni Bong, Bed of Roses. Dati pala siya. Bolanya Roti. Number 22. And number 29. Hari natin tayo player. Nakawala ang bola. Number 9. Number 24.
Number number 24. Ipon. 2 minutes, 30 seconds. Number 13, offensive foul. Line guy, number 24, Flores. Sige sa ating dati. Paano? 2 minutes, more to play. Yun. Anak yun ni Wala Kuya na Arnil. naman. Anak yun ni Kuya Arnil. Ipon. Number 11, pass to number 00. Two to play. Dalawa yung anak ni Kuya Arnil na naglalaro. Yung number 9. Number 9, talaktab na nagpapailit. Dalawang number 9 yung anak ni Kuya Arnil. Para naman yan, sir. Ngayon ka mo dito, technical free throw to. Plus ball possession. Sama yung naka... Wala pa Ay, possession naka-block number. na Wala na. sapatos anak ni Oh, Kuya Arnil. Number 11, for the play. The play, keep on. 1 minute, 13 seconds. One minute, 15 seconds. Yung kalaban nila taga Bato, taga Sintrong Bato. 25 seconds. Yan, tumitira, anak ni Kuya Arnil yun. 5 seconds to go. What? 40 seconds. Wala. 30 seconds. Yung dadala ng bola. Yung anak niya ni Kuya Arnil. Lamang pala sila eh. 92. 92-51. Talo yung Bato. 15 seconds. Panalo yung Kawagan. Thank you so much for your order. Maraming salamat po. Talo yung Bato. Yung Sintrong Bato. Panalo yung Tagari. Ay, sumago pa lang ulit. Sumago pa. Barangay pong session, picture na lang muna po tayo. Ito yung wifi namin ngayon, malakas. Namin naghuhulog. Ano bibi ba?
Yung sa loob. Lain pa lang ano? Ha? Spread mo yan. Kuya Benji. Tawas si Kuya Benji. Tawas si Kuya Benji. Punta niya ni Ami, yung bumili. Nakapangasawa lang ni Sabina. Umuwi ngayon dito. Sabi niya si Sabina yun. Hello. Ito bang tayo? Sabi ba ganyan? Ay, law ko. Bang tayo? Ay, nagsasaw ka. Ay, ganyan ka na. Nag-ano pa ako. No.
Pinapalungruman po na po para sa mga benches para sa dalawang team. Ang mga unahan po para yung mga player. Tapos na coaching staff. Okay po. Kapag-ininisan, hindi na ulaan. Nabait ko din. Nabait ko din. Nagkikisap ko pa sila. Umuwi. Nagising ako din. Adko, dakol. Nakahanap ng kita na ako. Happy viewing si Mr. Leo Martin Dioto. Di magkukulit. Tapos na nga sa walang din. Babalikin di White Rabbit. White Rabbit daw. Ano po Kuya Rocky? Hindi na ako matawag. Pwede nga ako nakakabukas ako. Lako. Hindi ko nakukuha. Kaya kumalit ako. Hindi nakakabuha. Hindi nakakabuha. Kuya. Wow, gini kita tapi penting nga naman bubul sa bago. Ang tangkol boboy, kami magbantay. Magbantay ka na tuduraan. Kasi busy pa ako. Ehem. Ehem daw sabi ni Kevin D. Ano mo pala? Ako magkailan, mabayaan ako nila. Ako na yung kabibili. Kaya, hindi ako makatuturo niya. Hindi mo ka magbabayad. Hello. May mga bisita ko din sa house. Doon kasi kanila nakalamay yung ano yung ito namin yung technique yan. May mga mag-iinom. Mamaya, hindi na ako mamaya.
Busy pa kasi. Bibigay ko dun saan may patay. Ay mga tipid-tipid na bulong. Ay, Kuya Romel, si Kuya Hawk. Pinsan ko po yun, Kuya Hawk. Ay, model na. May ano daw po kasi. May mga bisita. May bisita doon. Pinigyan ko, tinanong ko kung may pulutan doon. Kasi kagabi, ako nagluto doon ng tinutuan. Ang ano kainan ng gabi at papulutan. Ngayon, hindi ako nakapunta doon kasi nabisi na ang tinggal. Ano may panin. Kaya tinanong ko may mga tao doon, may mga bisita. Yung mga gino, walang pulutan. Kaya binigyan ko ng charon. Sa team po kayo ako Taiwan, ay ba sa po, papabigyawan sa picture ko na. Adi, organizer sa Romel, hello. Namiss kita, Kuya Romel. ay ba po ko na tulong na Si Kuya Hawk. Ehem. Sino yung naka-blue? Pinsan ko yung Kuya Hawk. Eh, ano? Pinsan ko po yun. Ate Mayang. Magandang gabi. Eh, sabi mo ko na lang. mga assistant ko na. Yan Yan po po, ni sumunod Mrs. natin sa barangay Sanlo naman po, ay ba ito po yung leader. O di paktaw, masin, pinagpil sa lingkod. Barangay Sanlo naman po. Pakita po nga na po mga uniform ninyo, sir. Then, viewers, sa kami viewers, ano? Mayang. Ate ba yung busy? Malabo friend yung live mo. Ah! Paano ba yun? Ay, nasignal. Mali ang signal, Ate Mayang. Namin po ko na players sa barangay San Juan. Friend, busy. Ang barangay San Juan, pabigyan kay Bato. Ito na yung mga... Dati Ay, po, mami, gawin basta po na. na, palikuta po. Okay na, Ate Mayang. Getting strong Hindi na, na Ate po Mayang. Na busy na. Naabulan pa kami ating mayaw ng potay. Medyo ano, Ate Mayang, mahabol. Barangay Kaya San na, Ate Juan. Mayang. Kayang-kaya na po magtitilan Barangay ng San Juan. gabi. Hindi lang nagbubuhat talaga, Ate Mayang.
Tapos saka mas always kasi Bayad yan. ang daming sigarilyo kasi ang mabenta sa amin dito. Kaya yun. Buwan, bili tayo na Dalinga. Kaya ang pakiramdam habang sila'y nakaupo sa yaman. Okay, pabigyan natin po yung part. Pulang tatlo ang Day 2. Final. Basketball tournament. Ini-sponsoran ng SK County Kamanto Barangay Kawasan. First part, pabigyan na. Mabigyan yung referee for tonight, James. Referee Rodrigo, referee Tornello, and referee David Ala di Magnity. Yun lang sa 11. Ingat-ingat sa usok. Delikado yun. Opo, Ate Mayang. Kahit ano po, pag lumabas na ako ng bahay, nakamas. Minsan nga natutulog nakamas. Nakamas. Okay. Jump ball between Hugo and Balvin. Big block, 18. Doon ang viewers sa low. Naimbag na gabikyo, Kuya Romel, sabi ni at Maya. Mas delikado yung nakakalanghap kesa naninigan. Opo, Ate Maya, grabe yun. Wala. Kasya, laging naka-face mask. Kasi bawal siya Gonzalez, bawal. Inspirasyon. Ayun na. Ano mo? Hindi na. Tayo na lang, brother. Sa ligit, never na nakakuha ni number 8. Hugo. 13, hello. Na-invag garabi. Hugo, bigay kay Gonzalez. Gonzalez. Wala na. Wala na. Hindi ang gaba. Kasi number 6. Ate Mayang. Katapikan. Tuloy ni Bulado. Nagalawan. Nakuha ni Bulado. Binigay. Kakalaman ng Rodrigo. Kaya 2 points. San Roque versus San Juan. Lubog na mga Number 8. 10 seconds. Attack in and out. Ruan ni Salido. That's number 14. Subalding to number 6. Indian River. Grabe, maraming tao dito, Ate Mayang. Pakita mo nga sa kanilang. 15 seconds. Baka hindi abot ang signal. Abot yan. Sige. O dyan ka na sa tier. 10 seconds. Kita mo kay Ate Mayang yung tao. Sibu para sa play. Yahoo! 2 points. Coming back to Philippines. Galaw mo yung camera natin. Hello, welcome. Malabo ba? Parang malabo. Malabo, ate. Opo. Malabo. Number 3 classes. Setting down. Later. Final. Sibu. 40 tayo sa ating class pasok.
Ayan, madaming tao. Dito naman yung tindahan namin. Langgar pinta. Tinda namin. Oh. Labos na. Tinda nila nene, milk tea. Opo, Ate Mayang, pero medyo ano ngayon, hindi katulad last year. Mas maano, parang mas mabenta last year. Patawo. Madaming tao, pero konti lang yung bumibili. Hindi tulad dati. 14 na sa plan. Gonzales bigay kay Naka. Gonzales bigay. Gonzales for 3. Ilaw. Nakakuha ni number 6 na lawan. Nakakuha ni number 6 Gray. Hindi na pinapos sa Gray. Ay. Hindi na naman. Sorry. Tambayan ko muna ito, Mick. Parang kaya sila number 6. Kamu lagi ramai zaman pati kaki bener. Number 26. Bola yang kedua. Tuan General. Pinyala Yung ginawa ko nung nakaraan na ano. Bilis na ubos. Tapos bago lang. Number 15. Pulisado. Opo, tibayang. Pag pista talaga lalo. Binta. Ako nang mula sa gilid. Number 3. Sa gitna ito. Dapat yung naman yun. Sa number 16. Process. Oh, wala. Para inabot pa na ito. Buwan number 1. Sugi. Sa gitna sa Sugi. And it's a foul. Then number 25, Kota Sudan, 6'9". Third personal foul, third team foul, and team San Juan. Pagi sa team foul, bigay sa tinggi. Team sa tinggi. Dan badan. Dua ba? There's number 14, Salinio. Third personal foul, first team foul. Salinio out, Talakaki. Hello. Get viewers. Wala kasi dito. Number 20, Silater, number 1, number 2, number 1, long three. Number 6. Kemudian dari bawah nomor saya pasar bola dan terus. Silakan bola dari bola buat number 3, number 6. Nakawala bola.
Bola lang sa Roque. Number 8, Bugo. Short of Nakuha Ibandi. Pag-isa na yun. Number 11, Pia sa kalaban kay number 18. Number 8 sa kita, Tudor. 4 minutes, 28 seconds. Sige, lumusok. Wala ang buwan ni number 11 to number 20. Lapit sa ngayon. Lapit. Ay, ito po lapit. Tuloy overtime order. 4 na lang mga natin. 4 minutes, 8 seconds. Pasok sa ilalim sa Ibarri. Number 3, Lasle. Lasle. For 3. Wala. Para dyan. Wala na eh. Nakuha ni. Kasi. Tatang na line. Turnover na ni Kyle Bola ng Sanuan. Sabi ko sila. Gonzales out. Rustria out. Forte. Sila bueno. Shipping out. I think number 11, fires, and there goes a basket out. Backing down, foul, that's the number 26, Pizzicato, first for about 13 fouls. Personal, 1-1. At palakpak kayo pinag-yun. Number 20. Pangin na, bigyan na ito. Bagi. At ang bagi. Basket na. Basket na. This number 23. Pasang sa lahat. By Jorge, first person of the ball. 11 sila eh. 14 foul. 1 foot penalty. Number 7 for the ball throw. Dapat na sih, bisa loh, bisa kita balik, pasti. Bisa balik, sir. 3 minutes, 20 seconds for the play laban ng dalawa ang team. Sandro. Number 20. Pasok sekali number 11. Number 11 pass. Galing, voting team. Number 15. Sebagai 5 short rebound di Hugo. Pinabatan yang tertinggi. Salah level Kurso. Turungan penting. Number 11. Rodrigo Tomera. Umakas covernya. Wala. Boleh. Jika kita lihat kelas D, sudah beri. Hugo. Laisa. Kurso. Minutes, 24 seconds for the play by the first quarter. 15 and the shot clock. 10 seconds to go. Speakers for 3. Good. One number 28 to number 28. Number 28. 15 and the shot clock. Ada sorry number 2 ang pinatang. Putar, jaga video. 1 minute 40 seconds. Silakan satu huruf untuk fire.
good. Right from this stage. Time to permanent foul. Number 11, pushing foul. Timeout, number 11. Jersey number 11, second personal foul, 1 for penalty. Winning time 1 minute, 56 seconds. Running score 18-16, 2.3 ng mga naka-blue. Shooting foul, kaya may control. First attempt, no good. Mari tayo sa second attempt, control. Depende kang oras mo eh. One point, isa lang ang pumatol sa dalawang pagkakita. 1 minute, 27 seconds. Mira, pull the three! Inapuan ni Pote. Bigay kayo po. Pasukan natin, Leza Puto! One minute, Butterfly. Para sa naman! One point, Plastic. Pasukan natin, para sa Puto! Started to play over. 45 seconds. 40 seconds. Tatakon play. Never recall. Here's number 6. Warning for the lead. Technical na no. Ready to game, 1 free throw. Sabi ko ba? 30 seconds, number 6, dalawa number 6 ka. Meron din na, 0-0-0-6. Tanong sinaw, talakpak, please. Hindi na po kamutal, patay na lang free throw yung third, di ba yung sinod? Ball possession, 1 point. 31 seconds. Tanong siya. 25 seconds. Number 8. Out. Jersey number 20. On the foul, penalty first. 21 seconds. Third personal foul, jersey number 20, Kalaktak. One more. 21 seconds. Para sa first quarter. Hello, may club shoutout to 10 million viewers. Center, 1 for the left. 21 seconds. Butterfly kami. Butterfly. 15 seconds. 10 seconds. 5 seconds. Fudgy bar! Where's the sarap? And the first quarter with a score of 28-19. In favor of 2 for the Rock, mga naka-blue.
Aranisa si Tul. Ay, Hello sa mga viewers. Grabe. Ako magkukaya. Okay. Before. Ini waktu itu harus naik. Number 38. Pasal intercept number. Saya tidak yang bersama bola. Pasal nomor 23 adalah cara wipe out. Pasal terus pasal ber. Pasal down number 23. Foul. Go ahead. Tangan nomor yang first team foul. Kaya pa rin yan. Kaya pa rin. Bonus roll score menit. Belakang. Nak Olivan. Tinggal kali hukum. Number 8. Yang depan mempunyai lawan. Hasil pekan. Pipinya tercetak. Bonus point to three. Yes sir. Number 13, number 14. Number 6, number 100, and now number 11, 2 points, okay, Bounty. Palakang pinagay kayo. Number 38, number 43, back number 38. From the three, yes sir! Come on sir. Hindi, primero magkakante sa mamaya. Kani, nabalit na Russia. Inakuha ni Bode Pass. Hindi kayo huko. Pass sa kanate, natin naman yun. Jumper! Now, nagagawa ko na number 43. Bigay ka, number 60. Number 60, break the three. Number 68, 10 seconds to shoot. 5 seconds to Number 38, Reza, Iran, Russia, bukan berarti lompat. Bukan roda, number 2, number 2, yes sir. Number 38, sekarang saya tinggal kayu. Hugo, akan berhenti Hugo. Karena offensive foul, extension of elbow. Tapi tidak. Pilih foul, jadi number 8 foul. Pilih sorry, second personal foul. Hugo assist number 8. Second team foul. Hugo out. Pass out. Rosso. Hindi na nakapupulaw si Tony. Lingaw ng ubay ang kumaliyuwa. Palangkan depan dengan Medina. Pasu Binoto. Binoto. Pasu pelatang. Terus Alivio. Yes. Dapat dari Binoto. Jaffer. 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 And another America. Seven minutes para sa ating second quarter. Number 23, great pass away. Sabi niya, Emmanuel Ali.
Federasyon, wala na mga nakapang. 45, wala. O, saktay si Kunin. Yang boleh dito na ba 28? Wala, nakagawa. Lamang yung ano. Foul. Yan ko. Permanent. Jersey number 11. Panty. Third, pass number 1. Third, team foul. Baseline. Tara mo na dyan. Lamisa. Panty out. Tingnan natin yung taas. Pakita ko sa slab. Pakita ko sa inyo yung laro. Kuya Rocky. Maganda yung laban. Ano yan? Pa-champion na yan eh. Championship. Ayan. Time out. Second quarter. Ay, lamang yung ano. Lamang yung San Juan. 39-27. Yung score. Yung blue yung San Juan, itong itim yung San Roque. Tinggi. Tinggi. Tinggi pa rin. Umatake. Ito sa violation. Turnover. Bola lang. Mga nakabu. Turnover. Number 20. Latinez. Binigyan ng 3. Latinez. Binigay sa payulipunin. Pass by line guy number 11. Pass to number 25. 14 na sa siya. Tumira ng 3 sa turnover. Bola ng San Roque. Dribbling the ball. Pinasa. Op. May foul. Foul. Number 25, Gonzalez. Second personal foul. Warning for penalty. Baseline inbound. 5 minutes, 25 seconds. 14 seconds at the shot clock. Talagtag. 10 seconds to shoot. Tigi. Tumira. 3. Sige, for the 3. Sumatang tuka. Wanda. There's the foul. Foul. Jersey number 1, Sige, contact to the hands. First personal foul. Second team foul. Champion yung ano, San Juan. Pero pag manalo yung San Roque, meron pang laro bukas. Pa-champion na to eh. Salibyo. Talagtag, tumira. Wala. Wala. Kuha ni Brigado. Si number 3. Si number 20, Cassidy. Si number 25. 10 seconds to shoot. Binigay sa kalaban. Pasa. Tagal ibigay. Bigay. Nakuha ni Ruslia. 10 second violation. 10 seconds violation tayo mga third turnover. Tagal kasi. Previous out. Sa Olivier, jersey number 00. Pinapatagal yung bola. Ay, turnover, miscommunication. Dito na kalo.
Sana pati jaman ko mga naglalayag sa mga na ako na obligasyon oras niya para tumang. Tumira ng Tris, Tigi. Jersey number 1, Tigi. Tumira ng Tris. Dribbling violation. Committed by jersey number 11, Carlon. 3 minutes, 55 seconds. Talagtag, number 20. Dadala ng bola. Ay, nako. Good. Pasa. Tawid. Simple pa rin yan. 10 seconds tayo, sir. Sa ating shot clock. 10 seconds tayo sa ating shot clock, mga sir. 5 to shoot. Salibio. Tabing bahay. Salibio for 3. Short. Nakakuha niyan Joey. Dito sa number 20. Naglet. Pass number 6. Naglet at my foul. Foul, number 0-0. Jersey number 6. Peter 6, number 6. First personal foul. 13 foul. Villanueva. First personal foul. Warning for penalty. Both teams, 24 penalty yards. 2 minutes 47 seconds. Flashes, face a 3. Jumper, no good call is Salibio, Tigi. No good call is Salibio, Tigi. Number 3, Flashes, side serve. Mainit yung labanan. Tigi, tumira. Wala. Salibio, 2 point. Number 25. 15 at the shot clock. Pass to number 6 again. Villanueva. Number 6. Jersey number 6. Tadi di trap. Villanueva out. Time out. Villanueva. Pangalawa mo na yun, sir. Puro na rin na tipin. Sabi mo kayo ng school. Back to the ball game. Back to the ball game. Balik tayo sa matigas na simento. Sabi tayo ang front line. Jumpers, get ready tayo mga sir. Sana all naka-Gatorade. Kami kung sana. Second throw, wala. Pero kung pa rin na bola. Wala pa rin. Nakuha ni Balbis. Balbis. Turnover mga sir. Turnover. 14 lang ang ating shot clock mga sir. 1 minute 51 seconds. WD. Matakan eh. Malakas sir. Nakakuha ni Tigi. Tigi. To Balbis. Balbis. Number 11. Balbis, dumiretso. Naghanap mga pasahan. Tumira. Pass to number 61. Tapos. Wala. Number 30 wala pa rin. Pero Balbis. Oh, kanina pa yung foul. Kanina pa yung foul. Dito Jersey number 9. Kalagtag. yun. Enjoy. President, 1 point. Kevin Kennedy, 1.5 seconds to go.